kaya hero ng kaya. Nagimesul na ron habong kami nuwara rin na yun karalitain na yun muna to one kay yes po morning abong nga dito uwa yung mga nagutay na wala kaya yung morning abong ini California ay na yun kaya hindi ka baka kurepis sinin ko ako yun sinin ko ako aralin tayo